Magluluto tayo ngayon ng simpleng merienda, ang ube turon with langka. Ang ating ingredients ay lumpia wrapper, 20 pieces, 1/2 cup ube halaya, saging na saba, 1/2 cup langka, at meron tayo ditong mixture of flour and water pang seal natin mamaya sa lumpia wrapper. Ito na yung saging na saba kanina, hiniwa ko lang siya ng strips. Babalutin na natin ngayon yung turon. Ilalagay lang natin itong saging na saba. Then lalagyan natin ng ube halaya. Tapos yung langka. Ayan. Gawin lang natin ito sa lahat ng saging. I-roll lang natin itong turon sa white sugar. And then set aside natin. Gawin lang natin ito sa lahat ng turon. Ngayon, ipiprito na natin yung turon. Maglalagay lang tayo ng mantika sa kawali.
Ayan, ready na ang ating turon ube with langka.